Lopez at ang kasama ko po ay si JB Lopez. Ang gagawin po namin ngayon ay gagawa po kami ng pugaran. At ito po yung paggagawa namin. Ito po ginagawa na po namin. Ito na po yung nagawa namin at ilalagay na po namin itong howtomakechickennest. Ang gagawin po namin ngayon ay kukuha po kami ng daon ng saging. Share and subscribe our channel. Don't forget click the I button.